ka kuya. Ba't mali ako dyan ay all? Turuan daw ako ng ano? Turo. Consider with dance. Mali ang hawak ko ng agap. Uy, ano? Nawala yung sasabihin ko. Alam mo yan, kuya. Wala ka nasipan. Hindi, busog ka. Busog. Oh, busog din ako. Magsinubangan kita. Dapat? Nagpa-practice kami Tingnan dito, Red. Kayo. Nagpa-practice kita na magkasabi. Ayan po, abot tayo kay Kogatso kasi nagasin tayo kay Kogatso dyan sa ano, dyan sa taas. At dyan sila Otol naghalo, saka sila ano, bilang dyan, si Ate Jenny Maman na dyan. Ako dito sa baba, taga-abot. Ayan po. Hello. Blocks. Tapos patay pala yung camera mo. Matitingnan mo mamaya. Makaabot nitong ano. Kunin mo muna to. Tingnan ko yung cellphone mo. Dire, magrapo ka na ako, dire. Dire, saan sanay ka? Saan? Dapat rapukan ka na ako. Santo. Kabasa ka na, kabasa. Wala ka din kayo sa traffic. JD. All over the world. Hello, are you looking for papala? Hello, I can see for looking for papala. Halo. Would you say you love me? Hindi malamig. Ayan po, grabe yung init. Ano? Init talaga. Nasa baba nga akong mainit. Sila pa nasa taas. Sa ulo.
Nagpa-practice kami mag-English. Kaya nagpa-practice kayo. Nagpa-practice para magkasabi. Na ngayon po yun. Oh. Yan. We're practicing halo-halo. Halo-halo talaga. Mamaya magalo-halo tayo. Pag-arayan. Kuya Red. Kuya Red, mag-practice maga tayo mag-English. Doon na kuya. Mag-practice tayo. Kuya, pulawi man ako. Wala ko saan yung nakausap. Wala, sigurado kang 27 ka. Ano? Sabi mo 27 ka. Nagkatuloy. Ano ko lang yun? Sabi-sabi lang muna. Ang ganod na pa kaya, nakakap. Uy, nagkuban naman ko sa kanan. Nararamdaman sila ng ticket. Huwag ma, 20. Tingin ko na na. Kumbaga, si Kuya Red. Kuya Red talaga. Si Kuya Red talaga ang guide for today's video. Ano But tayo? I don't know what to do. Because this is my first time to do it. Uy! Pinipili lang. Nakakap. Parang ayan yung tupat. Halo-halo. We were going to do is to mix it well so that we can build a house. Oh, yes! A cement is another instrument to make a house. Yung sasabing 3,000. Instrumenta! Yung sabing 3,000, yun ang sabing walang Action! Trato! Nawala yung sasabihin ko. Alam mo yan, kuya? Talaga nasipang. Hindi, busog ka. Busog. Oh, busog din ako. Magsinibangan kita. Ay, kuya, pag ako maanod lang rot ka pag matay ko. Ha, easy na. Easy na. Kuya Red, here's a trivia for you that you are, yeah. You're also an instrument. Did you know why? Why? Yes, you can explain it. WJ. Kaloka! Bakit nga ba tayo sa... Kasi tayo instrumental pinadala ng... Yun, that's what I mean. Panag. Kuya, ayoko nang tumawa. Si mama mo nagugulong. Nagugulong mo luhay-luhay. Tatay. Pogi mo ah. Pogi. Oh. Si Ungi. Tatay. Si Ungi. Wah. Ano sasabihin mo Ungi kay Gil? Ha? Ah, ito. Ungi. Ganda siya. Ba't ungi? Ba't ungi? Ungi. Maganda siya. Grasko. Crespo. Nauso ka lang sa panahon sa... Zero, bawasi. Oo, tapos siya. Bawasi. Gawin mo nung ano. Bawasi. Bawas. Ano na po ako? Saan ka mag-alap na? Si Ungi. Dapat ka na. I don't have enough energy Balik. because I consume it well. Magtira ka naman. I'm so tired na. How about Ariel? What's Ariel? Hi. So we're gonna wash something. Yeah. Yes, yes. Todo na to. Yes. Wala naman akong naano. Nahalo. Ay, nagaganon baga ko kuya. Oo. May halo siya. Kamara kaya, kamara. Pang di ka man pang ano man lang. Siguro do.
What's bullet? Titigan ako sa gayon sa pagpilit na masdan. Mga mong nakakaaliw. Sige pa, sige pa. Iyog-yog mo sa kanan at kaliwa. Huwag mong intindihin ang pagiging... Ang cute ng... Dapat i-down mo pa kuya. Down pa? Yeah. Go, ready! Minsan kasi pag sobrang down na nakakaawa na. Hindi, sige na. Sayaw lang. Sige kuya, 1, 2. Ikaw naman magkanta. Ay, wala nga akong anong kanta. Ikaw, dali na kuya. Ay, Tita Red, go! Let's go, Tita Red! Yan! Nakalipas na naman tuloy. Wala na. Timingan lang kasi, timingan. Timingan lang talaga. Ako yung magkusa. Okay. Langpo sa kaya ni Kuya. Langpo sa? Iya! Laban, alaksan! Ibigan mo. Ibigan mo. Kuya Balik ko. mo to sa toy ko balde. Parang katulad ni Kuya Pula Oh, na kusa. nakamara. Madaling lumusang takal. Dito na kaya kuya. O sino naman kasi yung naghahalo dito? Ikaw di ba? O ikaw yun bigla nakamara. Ikaw ba ka naghahalo dito? Ayan, grabing init. Palamig muna tayo. Ayan. Bili tayo ng yung soft drinks. Nanghiram muna tayo kay Pula. Kasi sumahod. Ano ka doon? Sumahod na siya. 12.5 meron. Oh, mayroon na doon. Dalawa. 12.5. 12.5. Nanghiram tayo ng pambili sa kay Pula. Eh wala pang sahod. Di umabot yung natin, yung dollar. Sila sumahod na sila ngayon. Nasira ko yung bundok. So mainit. Kailangan magpalamig. Nasira ko yung bundok. Unot eh. Nabalik ko kami. Palamig unot eh. May babalik sa dati. Sige Palamig. Magpalamig. Palamig. Oo. Anong klaseng palamig? Yung coke na. Drinks. Oo. Kasi birthday nga rin pala ni Ate Jenny kaya mag soft drinks tayo. Kala ko yun. Oo. Ay kay John Santos. Sino? Anong pa-birthday mo sa akin? Yun. Ano daw Kuya John Santos? Nung pa-birthday mo kay Ate Jenny. Naglalaro yung bata. Akala ko magdadali na dito. Buti na lang inagapan ni Kuya Red. Kuya Red, I'm so sorry. I already destroyed your mountain. Yan po, pahinga muna. Yan, Ate Jenny. Atay na yung pa-soft drinks ni Mayora. Ikaw talaga nilalagyan ng bintana ng mga sasakyan. Parang naglalagay ka lang din pala ng wallpaper yung ginagawa ni Kuya Okay. Ayan na yung soft drinks natin. Sabay crack ng yelo. Ada yelo te? Yan. Palamig tayo, palamig. Ay, it's Amoy. ganun. Wala kasing ginagawa. Yan. Lamig pa man baga. Ah. Magnuna? Tay. Patay. Ito na tay. Po, soft drinks po. Sir, dito po. 4, 5, 6, 7, 8. Magkarugi ka kuya. Pagkari ako dyan ay all. Turuan Ganyan daw ako ako ng nagtuturo. Considering with dance. Mali ang...
Mali ang hawak mo ng agap. Agap yan. Yung proper dito yun. Ano? Dito. Tanghal. Agap yun. Agap na. Hindi yung proper kasi nila talagang straight. Straight, halimbawa. Ganon. Oo. Tanghal yun eh. Sabi nila. Uy, hindi sila marunong. Agap. Agap. Tanghal. Ayo, tanghal. Tanghal pala to. Dali. 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4. Ba't ka nagkikimot Ay, di man kimbot. Baba lang, baba. Ay, lao, may bigay na si Tita Red. Sige. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. Tapos? Next, ano na? Ano sa? Agap na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos? Tapos, 1, Ah, magka ka ng balikan? dito. 1, Ah. 2, Ah, sige. nasa. Ah. Tapos, balik. Tapos, ayun. Okay. From the top. Ikaw na lang. 5. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Hey! Slow! Sige. Slow, Tita Red. Ah, di. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. And 1, 2, 3, 4. Oy! Fast charger ka talaga, Tita Red! Happy, Tita Red! Oh! Ganyan din ako eh. Another one, from the top. Ah, tapos, From the top. proceed to... Hindi, from the top. From the top. Pansidril daw, pansidril. 5, 6, 7, move. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. So, hindi pa. Excited. Okay, from the top. Isang mali. Ah, dali. From the top. Laga to. 5, 6. Ganyan ang kastrikto kapag nagtuturo. 5, 6, 7, move. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, hindi. Ulit. Iko-conscious. Dali. Iko-conscious mo yung 8 counts pababa. Ah, sige. 5, 6, 7, move. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. And 1, 2, 3, 4. Perfect! Next! 3, 4. Tapos balik. Dito. Ayan, Dito, harap. nakakasa na. Tapos 10. Ganito. Tay, Formation. 1, 2, Tay. 3, 4, 5, 6, 7. Ilang, ano yung figure? Iba man yan, kuya. Ito, exhibition dance. ayun, tinuturuan si Pula. Subdirisan muna kayo, mamaya na yan. Naniwala din tayo. Doon yan nakita. Dahil paniwalang paniwala. Nag-yoton man. Masusungot ako. Dali. Kaya paglalay na muna. Ang ginawa ko. Nagkukuha nga niya ako po. Sabi mo, po sabi mo. At puso. Pero sabi nga ni Mama San, hindi nga siya pwede. Makananami. Daro na sa ko ni Pula.
ka na mag-reload. Palakas ko yan. Halog lang. Puno namin. Babay po. Ha? Oh. Grabe na yung init ah. Gulit ko ng minute. Oh, Street. laro nga lang ah. Ha? Ha? Laro ba? Halo. Biyahe pa. Oo. Ito pa nga iniisip ko mamaya eh. Init. Sakit sa ulo na eh. Oh. Oh. May nahalog lang. Oh. Inom ka ng gamot. Halo muna. Hindi lalong masakit yan. Hanggang patong yan. Pangilan, pangal ba na yan? Ilang alubras niya nga ba? Siyam. Lima. Anim, ito. Walo siya mo. Sira to. Halo na lang. Sira dahil alubras na. Halo na lang. Inom mo yan tayong pako. Pwede nga, okay na din. Halo at ayaw mo halo. Wala. First stop. Kuha na ako. Nalipon nga nga ako. Tapos ginapot ng asawa ko na tagahuli. Tama na halog lang sir. Oo, ginadalo. Susukot ang mga halo. Hanggang mabadi. Hindi ako magkatak. Sakit. Pwede ka na? Nung binuhusan ng araw ng gasolina, kinamugasan ko lang. Pang lulog-log pa niya. Sarap ulit. Sakit. Halo. Tapos yung pati. Basahan mo. Basahan mo. Basahon. Yo. Yo. At ayan, kakarating ko lang na mili ng ano, paninda. Namili ng paninda. Tapos babalik pa ako dun sa ano, grocery kasi may nakalimutan akong bilhin. Anong oras na yan? Ha? Mag-alas 8 na pala. Kakagising ko lang. At pagkagising ko naligo ako. Tapos yun, namili ng mga ano, mga kulay ng tindahan. Kasi kanina, pag uwi ko talagang persado na lang yung pag-drive ko ng motor. Grabe yung sakit ng ulo ko. Dahil sa dala ng ano, sobrang init ng panahon kanina. Kasi sumakit yung ulo. Kaya pagdating ko, natulog. Tapos naligo. Yun. Pinamili. Alak, Cobra. Ayan, pauwi na ako. Pumili ko na ang ano, alak. Ayan. 7:45. Sakit talaga ng ulo kanina. Grabe yung init. Kala ko di baka ano yung motor. Persado yung pag-uwi ko kanina. Parang puputok yung ulo ko eh. Yung? No.
Sorry. At ayan, chinecheck na nung asawa ko yung mga pinamili ko. At i-display namin. Umaga. Bakal raw sa kape, sir. Kape. Karing kape ang ulo Tap, puno, tap. Tuluan. Aren, amo yan. Ade ah, buko ini. Cream top. Kaya di yan na sa piano. Oh, Adi yan. ito. Cream top. Pag cream top, adi. Puro niya mga itap. Top copy. Adi ka, tulo kaya Ay, adi. kanong pinanot eh. Tulo din shit eh. Anak, prinsesa na. Adi, tulo na. Adi, tulo. Bigyan na din pagdadarwa ko. Makuha pa na, mapait-pait. Kano di? Oo, din naman.